Ano yan? Masabi ko ba? Nasa paikot dito sa daan. Ayun. Tapos, abang, ganang na-stick mo yan sa ano, kalat ba? Tumakak na ka. Tumakak na ka. Tumakak na ka. Tumakak na ka. Saan siya nakabili? Sa lupas. Basta kumain, nakahalag ka. Yung dalawa ka. Kasi ang mula gusto niya yan, dinipag namin sa water niya. Ano nang consumption ng luto. Gusto niya, ibalik na. Pero hindi na. Namahalan sa nasa yung isa niya kagabi, di matanggal ang isa na papangalan. Tapos siga, sabi niya, yung isa malambot-lambot, matanggal na namin. Ginawa namin sa kung ano ba itong ano kaya ano? Tanggal ka manibela. Yan malang manibela matagas. Kasi may tornilyo. Matagas na. Ay, iba malambot. Tinanggal namin, kaya naman tanggal namin. Kumain kita gamit, start lang. Kailan ko ito yung start? Hindi kaya yung motor na yung ayun, tamang kaya dahil ano dapat may tornilyo ang duwa 12. Dahil kaya ka itong kasi mapitigil na yun ha. dapat na itong ano Parang octomos na masyadong mabuka ano. ginagamit sa mga motor niya. Hindi bago pa mag-iyan, sira na yun. Natulog na yun sa akin natin, dahil sila bago sumara. Ito pa dito pa pa,
nila ako. Hirap. Hello po. Magandang shout out po. Ito po ay sira ng ating ano, sakyan. Hello po. Mga sa bahay. Sira po ang ating sasakyan. Ito po, damage. Dami po naging damage. Ito po yung ano, clutch lining sa clutch. Laki. Pangatlong araw na po na ginagawa. Pangatlong araw. Anong alalay? Hindi nakapasok po yung alalay. Helper ko. Kaya ako lang ginagawa. Ayos siya, ano ninyo? Nyo? Ano, ayos na? Dapat 0-0. Yan talagang buhay. Yan talagang buhay natin, Breng. Nagpapalit pa ako ng engine support sa makina. Kasi po nawasak ng dalawa. Nawasak. Ito pa yung ano, engine support sa makina. Hello po, mega love shout out po sa inyo lahat. Thank you po. Hoy! Laga mo na ito, kasi sabi lang ako. Ay, buhay. Ako. Mahirap po pag masikip ang ginagawa. Ito po buhay namin, yung buhay ng isang driver. Mahirap, nakakapagod, pagod sa katawan, buong katawan masakit. Kasi ito napakabigat po ito binababa. Saka yung pa yun sa differential. Mahirap. Mahirap po pila. Kaya lang mahirap. Lalapasin natin. Hello po sa inyo, mega love shout out po. Thank you po. Live po, nag-live lang ako. Ano? Okay na?
Ah, iiyak ka dyan, naka-video ka pa dyan. Sige, sige, Nag-video ko pa rin dyan. sige, sige. Mahiling yan nunoy mo. Mahiling yan nunoy mo, nunoy. Ay, pagkasalit ka, nunoy, pagkaraya. Ay, Diyos ko. Sabi maluwag na to, tigas pa eh. Ito ko papag. Nawasak po, ito po yung nagdadala ng engine support pag gumagano siya ng makina. Gumagala sa vibrate. Ito po yung nagdadala, ito po yung kasi ito guma yan, guma. Kapag nagbabibrate ang makina, gumagano yan. Nya! Kina? Sakit na ang katawan ko. Sakit na ang katawan ko eh, sobra. Si boss? Ha? Hindi tayo nakabili ng ano. Ano? Yung pangasahan natin. Babalik mo lang yun. May bibili yun dyan sa labasan. Hindi mo resipo sa Ay. Ay, hintay pa natin si boss na ano? Ha? Hintay pa natin? Wala naman siyang iniwan sa akin pera. Buti kung may pera to. Okay na ba? Ha? Hindi mo ba nakita kanina ng ano? Hindi ko napansin eh. Hindi Nakatutok pati napansin. Ayan po si ninyo, ginagawa ng paraan yung ano, yung pugipis. Para okay pa. Hello, Us! Magandang shout out po sa inyo lahat. Hindi ako makapagkaliga. Madumi po aking kamay, oh. Napakadumi. Nandito po yung isang latero namin. Pinapagawa namin paraan yung ano, para di matanggal. Ah? Thank you po sa pag-nasa live. Aray ko, mahirap na ako. Kuhay mo na. Mahirap na ako. Sakit ng katawan ko ah. Ito po yung latero namin dito, oh. Ito po yung taga Bicol din. Taga Ayan, hello. Hello. Ka-live ka niya, kita-kita siya. Po, si Ninyo. Taga saan ka saan? Albay? Bicol. Saan sa Bicol? Sa ano, Albay. Albay. Ha? Saan sa Albay? Saan sa Albay? Kalimutan ko Albay eh. Walang taga Bicol to. Basta Albay. Taga Bicol to. Hindi ako tiga Bicol eh. Lugar niya, nakalimutan ko saan lugar. Ay, kung saan ano. Ay, nako. Hello po. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Nagalap shout out po sa inyo. At ako po ay pagod na. Okay lang. Okay lang po yun. Akas naman pag nagawa po to pagbiyahe na po tayo. Ito lang po ang mahirap pag nasisiraan. Mahirap. Talagang mahirap. Pag wala ka pong experience sa ganito at wala kang kalaman, mahirapan po. Mahirap talaga. Mahirap. Ganito po talagang buhay. Kailangan natin magtiyaga. Dito tayo nabubuhay, dito tayo kumikita. Dito tayo kumukuha ng araw-araw natin. Kaya no choice po tayo, kailangan natin pong gawin. Kasi siya po kaya napakadumi ko, sobra. Rasa. Di naman tayo niwan ng merindala. Ha? Merindala, wala? Ano dyan? Napakatigas ang tornilyo eh. Yan. Nangangawit na ako.
Excuse me po. Parang di ako mapalagay. Hindi ako mapalagay. Kapulutin kayo kabila. Kapulutin kayo kabila. Kapag mga lining dito, matagal mga lining dito. Nakakapagod na no? Nakakagutom. Ang halian. Ano po, mag-ilap shout out to Oset. Thank you po pag nasa live. Ito lang po talaga napakahirap pag nagkakasira yung ano. Basta ano po yung sa ano, pangilalim, sa differential. Sa mga ano yan, sa bugi. Kapag ang bugi po ay naputol yung bugi sa... Kasi yung truck ko 10-wheeler yan eh. Mayroon po sa gitna na nakakapitan ng swing arms. Hindi po nakakapitan ng muli. Gumagano. Kapag yung po ay naputol, napakahirap po yung baba. Talagang dugot pawis ang anuhin mo doon. Iaalay mo doon. Ito masukwi pa to. Magbaba ng transmission. Ito po yung paggagawa, ito po yung kabisado ko na po lahat po ito. Sasakal ko po na naging helper. Pag-help, doon po ako natuto sa pag-helper. Bago po ako naging driver. Matagal po ako naging helper. Doon ko lahat po ang pinag-aralan lahat. Wala po sa akin nagturo drive. Sariling sikap ko doon. Hindi ba natapos yan? Ha? Hindi ba natapos yan? Tapos ba ganyan dong? Ganyan ba yan? Ano yan? Alan, gabit mo lang. Kawayan. Hirap na hirap na damdamin ko dito sa tornilyo. Ang tigas. Tagal kasi ito nang napalitan. Ilang taon yata? 10 years. Bago naman po napapalitan ito matagal. Halos po na 10 taon to na palitan. Engine support. Kailangan po palitan kasi ito po. Tumatama na dito. Dumidikit mo. May ano po, may aswang po na sumisilip. Ngawit na ako dito, Brad! Ano hindi mo kaya? Ano naman? May bako dyan. Ha? May bako. Bubuhatin na lang. Nagagay sa bako. Ay, bubuhatin niya para alisin muna. Hirapan ang damdamin ko dito eh. Buti nga nakabuelo ko yan. Yung kirito ano ko, nandun pa yung transmission eh. Meron po ditong mga maritis. Ah! Ano? Ay, ikaw, nandito na naman yung Ayan, okay. bakla. Tingnan nyo po. Ayan o. May maritis pa o. Oh. Yun na po yung nagagawa din dyan sa kabila. Nagme-maintenance din po dyan. Boy, ikaw. Tagasira lang, hindi tagagawa. Mga maintenance din po yan dyan sa kabilang tracking. Ayan ka mas yan. Yes mo. Ah. Yes mo. Ha? Yes mo. Hanap sa kanila. Sinilas! Yung sinilas sa putres na yan. Ang hindi. Parang hirap na hirap itong tanggalin eh. Ang tigas.
Parang nagatanggal-tanggal na yan dong. Ay, nahirapan na dong sa damdamin ko dong. Nahirapan na ako dong. Iyakan ko na to dong. Ay, nako. Ang sakit na ng tuhod ko. Mga kasurog ko. Ay, nako. Kailangan kong magandang posisyon. Para ang tagal ko. Ano po, Miguel of shoutout po. Thank you po. Magdaan sa live. Pinapahirapan ako nito. Turno ko sa engine sport. Sakit pa sa katawan, sobra. O braso. Bale, pangatlong araw na po ginagawa namin eh. Ano? Wala na yung shoutout? Ha? Ano? Wala na? Sino? Hindi mo nalinis. Ito no. May electrical tip ka ba? Elektrika. Ay, wala. Diyan kay kay Roldan. Huwag ka dyan. Parang haba-haba naman ito, di matanggal. Di matanggal eh. Napahirapan damdamin ko nito. Ano? Paano may nabalik yung dito? Ay, Diyos ko. Hoy, Diyos ko po. Kunti na lang. Ay ko. Aray ko. Ay, Diyos ko. Ito lang, mahirap hindi mahugot. Kailangan pala hindi nagkatornilyo sa baba. Kaya tanggal na po oh. Ayun, tanggal na po yung support. Wala na. Kaya nausog na yung makina. Ay nako. Ay. Oh, hi. Ayan o, wala po siyang Pabili ka na? May iniwan sa si Boss Apir, ha? May iniwan? Pabili ng yung panghasa. May iniwan pa si Boss?
Pera? Ha? Pabili na yung panghasa yung ano yan? Paano mahasa yan? Ay, paano mahasa? Paano matatapos yan? Kung dito na lang ang aking minahal. Hello, wala na. Nakakaroon ka na. Wala kayo? Wala. May gagawa lang. Ibang mga tornilyo, nasaan? Kulang-kulang eh. Oh. Hello po, may love shout out po. Tapuan. Ay. Ayun. Ha? Bilisan mo yan. Ang laki yan. Ano yan? Bilisan mo. Ha? Tapusin niyo yung truck niyo. May kailangan ka? Ha? Batisan ko na sa sarap. Opo, Oh, ano, marindagang kailangan mo? saan? Marindagang taka. Saan? Basa-basa ko ata. Taga si boss. Oh, Ayaw na. Mapakal tayo na. Ano? pwede mo na. Name. Pwede. Bili mo na. Ha? Bili mo na lahat. Pwede. Bok, kumuha na ka, Bok. Ha? Kumuha na pang merienda. Saan? Eh, bang boss? Siyempre, pag nagtatrabaho, may merienda. Hindi pwede yung Oh, nagtatrabaho tayong Anong walang gusto? merienda. Anong gusto mong merienda, Bok? Bok. Nandiyan kay Eric, si Eric ang boss yan. Binabaliktad mo na naman ako. Pag may trabaho, hindi ka malangan na... May trabaho ka nga eh. Ikaw nga ang ano yan Dapat, eh. merienda agad. Ikaw ang katiwadas eh. Natakot ka sa magastos eh. Hindi ko ah. Mahina tong ano to. Ano yan? Yan katiwadas. Ha? Malaki
Ito nahihirapan damdamin ko dito sa baba. Ano? Sa ilalim! Ano to? Lumaga ka na? Grabe ano, sakit sa ano. Walang buwelo. Ay, Diyos ko. Pag ganito. Yan, kailangan natin Oh! po. Huwag kang matakot kay Bo! Sebo! Oh! Ito sa akin, gusto Hmm. ba? Ba't nang niya? Oh, magkano ba? Bukli? Ganito. Oh, medyo nahihirapan ang aking mekanik ko dyan sa loob. Hirap na nga ako, Brad. Mais ka. Kapag yung topo mo pa, Bo? Ha? Wala kayo. Para po, mag-love shout out po. Thank you po sa live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hello, hello po. Dami po ng kamay ko. Dirty. Nasa ilalim po ako ng truck. Ito po yung makina, Pagod. Thank you po sa pagdaan sa live. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sino to? Damitan ko nga. Diyan nata sa loob mo. Hmm? Yung maliit na tubo. Wala. Dami ng kamay ko. Hindi matouch. Ay! Hindi talaga siya matouch. No. Hindi siya matouch. Hindi siya matouch. Mali, Adobe, kamay ko. Grasa kasi. Ay. Buting dalawang ano. Dalawang tornilyo. Takot magastos. Ang pera rito. Sabi, oh, boss. Nakakapagod na po, ilo po. Kailangan ano, merindahan. Oh, nagutom na. Pag-ibig ko'y sana'y walang wakas. Damdamin ko da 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 la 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 ng pagdurusa mo. Ayos lang ako. Ayos lang okay lang ako kung akala mo'y napapagod na ako. Di ba? Ano na? Sa kabila, wala yan, ano, adjust. Mayroon na?
Ang bagal naman nila eh. Ano? Just... Hello po. Yung hapon po sa inyo, may galap share na po. Ano naman yan, Bob? No. Oh, Ano yan? Brenda. Ha? Brenda. Hindi ako, Brenda. Ano yung merindahan natin? Ha? Banyo? Yung tinapay. Ay ko. Donut. Saan? Paano pa na merindahan mo, no? Pwede yan pang ano eh. Church. Di may pasok yung ano, yung tawag ito. Hirap, mahirap mga kaibigan. Mahirap.
nangyari. Kaya pa tayo essential boy. Sisil. Maingay po, maingay. Ha? Sisil. Malaki.